Pagpagamit yung mga ta. Diyan na nagnato ang bandikatan nyo. Chocolate Hills! Apaw! May kapitan doon. Hindi ako makalabas. Bas. Hi mga kabagis! It's me again, Gigel. It's me again, Byra. And welcome back to my YouTube channel. Bago namin sisimula ng video na to, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell. Ang gagawin namin for today's magbabalik kami gamit ang mga bike. Mga kabagis, nakalalas si bike men, uro-uro. Sponsor na kami. Dua kami, sponsoran nyo taong bike mini. Saan tayo nga radaan? No, tipa pa ng tayo bayang pa. Tapan tayo aghalo-halo di naman ang Arleno. Nagwapan tayo aghalo-halo dyan. Amin kami, no, kunwari na ibus ayos naan, kaya na walatan na ibus gatas naan, kaya nalatag pa na yunam kasi dyan. So, nagmay aghalo-halo dyan. So, atang kayang. Let's go! Go! Mga kabagis, alam nyo, preno ng bike na to, walang preno to. Oh, tingnan nyo, matigas yung isa. Yung isa ay hindi, alam nyo yung sinabi yung preno, hindi ito, oh. Oh, yan, oh, hinahapakan. Oh, so, malapit na tayo. Isan, bang? Scorpio pa yung bike to. A few moments later. Hey mga Marge, nakagatang kami ti halo-halo kon fishbulon. Kinikikyam, apaw. Nakaad-ado ti tao. So, tata, dati kami ti minute called healthy conceptionan at halon tayo nga di halong halong ta nagadunga tagaluna din nag-aawal da at suda agsil-silpon di kami mga so nga kiwaran tayo nga ruda sa Rwanda kayo no sa nagkiwar ano kita nyo ni nagkaduti Ricardo na tagba inti pa ato ni nagading kabel na gatas amoy din na sukatan di bakot kasi din natin pinangkadat pa buda kita nyo ni tas ito yung nagkaduti Ricardo na pagpagamit yung mga ta. Diyan na nagnato ang bandikatan nyo. Chocolate Hills! Chocolate Hills! Sapaw! Luna! Kung kapang kay Marge! Mami Tommy! Kasi
paggas ng mga Naudi ako ni Mars. Nalabas kami nga nanganan. So, apang kami nga dyan sa sabihin ni apang kami, pagkas kami, bata tayo ni Marcio. Ako naglangis sakit ni ulo. Wow. Lumard sa abang kami Jay, turod na anin. Ibusak ko kata ako. Pagtakap. Kasambot ah? Wala nang tulong ni Pota. Babailin na ako nga. Hanggang! Dati tayo. Dati tayo ente. Wan, ente sangkangat. Wan, ito ente conception dyan. Dati tayo ente conception. Nagbalit na kami. Dati tayo ente conceptionan. Kita niya yung nagpupos na bisit siya. Nagmayat na yan, may kaganto. Tapos, Hi guys! Ako ka nung next cellphone. nag-exercise kami kuma. Nag-exercise nga. Ay, gusto na bang? Ay, surwang ka. Ay, surwak ka na. Surwak ka na. Adiyak, may kapita. Jay, nagkanta ta. Agkanta kami, te. May kapita. Dan tapos nagsala kami. Uy! Apa yata, uy? Video, magdito yan. Hindi ako mag-video. Again, may kapitan doon. Hindi ako makalabas. Agig sa Natapitwinon! ayun na kuma. Ini muna. Uy, tayo, nawapasilaw tayo. Kasta ni agig sa mamagin. Sanay tagi. Aman tayo launay nga rugit dito ay ta kwagame nandap apan toy. Nudad dumadalang mamanta ijiti karamihan nga apan ni. Oh, hindi ka ujay ni. Hello. Ito balay. Ay mga Marge, agawid kami tarabi eh. Baka pagungkan na kami ti mama. Nagawag ka mga kabas tarabi. Di kami galit na balay mga antikwang. Te, pisbulaw na. Agawid sa tarabiin na yun. Pasalog pa si Papa. Baka may padarap mo doon kaya pa. Doon mo na! May darap mo doon. Awanan. Muna ka!
ako, durabang. Hi mga kabagin! So ngayon, nandito na kami sa bahay at narabihan na kami. Nagabihan na kami kaya kaya di na nakapunta si Bayra. So, ito na lang yung naiwan kasi naunti-unting kinakain habang nagbabay. At saka, hindi kami nakapag-vlog doon ng maayos sa pinaghalo-haluan namin kasi may na bartek na may umiinom kaya kaya hindi na ako nakapag-vlog ganon. So masarap tong sauce nila, masarap yung suka, saktong-sakto. Sauce. Nag-remarks mga kabalis. Mahap-hap. Ito na nga, magbabasa na tayo, tsaka magsa-shoutout sa mga nag-comment. Uncle Manong, hindi ko kasi alam kung matanda na o barito pa. o ano pa, shoutout kay Uncle Rollis Cosio, Auntie Janet Cruz nga jikapsa ni Auntie Arlino. Kay Reyes, ni Auntie Maria. Shout out kay Auntie Arlene Corosoriano. Shout out mat kay Auntie Gloria Raralio. Shout out kay Florida Cabarubiaso. Shout out kay Auntie Florida Cabariobas. Official TV. Rose Sanchez. Jamfed Instrumental. Ruby, Irene Corpus, shout out kanya Clase Roma, Jeremiah Mata, Vince Gian Pero Apong! Ay Apong! Ereto Meldan, Kalbo to, Pia Makarigregla. Hi ko naman kay ikan sinawan. Annabelle Adjiza Simple Recipes, diba? Kinanatigbuya ti vlog ko. Ray Gabriel Almonia, Carlos Sanchez, Auntie Michelle, Pauline Raquel, Telene Sermonia. So, agi dyan, mga kabagis, nag-comment, nagpa-shoutout kas dyan. So, nga, agi lang, nag-comment ka nagpa-shoutout, na maminsan tuman nga, shoutout kayo. Wow, nagguwapo! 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 Nag-post-post ka na rin kasi yun na. Yes, ay. Umusog-sugo tayo, ma'am na eh. Bakla ka pa yun. 1 point. Hi! Kunang mo rin naman. Datoy, amanan ko na. Look, anan! God, nakita yung man ni Calbon. Dati yung mga tipalpas na video con. And don't forget to like, share, subscribe. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa aking mga video. Bye!